Magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon ay araw ng Huwebes, October 12, 2023 at narito ang magiging lagay ng panahon para sa buong maghapon at sa mga susunod pang mga araw. Sa kasalukuyan, patuloy yung ating monitoring sa low pressure area sa may silangan ng Visayas, huling namataan sa may layong 860 kilometers sa may silangan ng Eastern Visayas. At itong low pressure area na ito, nananatiling mababa yung tsansa na maging isang bagyo at possible na sumama dito sa may trough ng bagyo sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Update naman para sa bagyo sa labas ng PAR, si Bagyong Bolaven or Super Typhoon Bolaven ay huling namataan sa may layong 2,190 kilometers sa may silangan ng extreme northern Luzon. At sa mga susunod na mga oras, magre-recurve na ito papunta sa may southern Japan Sea at sa mga susunod na mga oras, magkakaroon nga ng interaction itong low pressure area sa loob ng PAR na hihilahin unti-unti itong si Super Typhoon Bolaven papalayo ng ating kalupaan. At yung Super Typhoon Bolaven naman ay mababa pa rin yung tsansa na pumasok ng ating Philippine Area of Responsibility. Samantalang kanina alas 2 ng madaling araw ay meron na buong low pressure area. Dito naman sa may kanluran ng Palawan huling namataan sa may layong 135 kilometers sa may kanluran ng Coron, Palawan. At ito yung magpapaulan sa maghapon sa ilang bahagi ng Mimaropa, Southern Luzon at gayon din sa ilang bahagi ng Visayas. At itong low pressure area na ito nananatiling mababa yung tsansa na maging isang bagyo within the next 48 hours at possible din na lumabas ng ating Philippine Area of Responsibility ngayong weekend. At para naman sa magiging lagay ng panahon ngayong araw dito sa Kalakang Luzon, inaasahan natin ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dahil sa low pressure area dito sa may kanluran ng Palawan, dito sa may bahagi ng Quezon, gayon din sa may Mimaropa at sa may Bicol region. Samantalang sa nalalabing bahagi ng Luzon, bahagi maulap hanggang sa maulap yung kalangitan at may mga tsansa lamang ng mga pulupulong mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, especially sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura sa Lawag at Tuguegarao nasa 25 to 33 degrees Celsius, sa Baguio City ay 17 to 24, sa Metro Manila 24 to 32, dito naman sa may Tagaytay 22 to 30, at sa may Legazpi 25 to 32, at dito naman sa may bahagi ng Puerto Princesa at Kalayaan Islands, nasa 24 to 31 degrees Celsius. At para naman sa magiging lagay ng panahon sa Kalakang Visayas at Mindanao sa buong maghapon, inaasahan nga natin yung mga maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan sa may northern and eastern Samar. Samantalang sa nalalabing bahagi ng Visayas at Mindanao, possible pa rin yung mga isolated rain showers and thunderstorms, especially sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura sa Iloilo, Metro Cebu, Tacloban at sa may Cagayan de Oro ay nasa 25 to 32 degrees Celsius. Sa Metro Davao, 25 to 33 at dito naman sa may Zamboanga City, nasa 25 to 34 degrees Celsius. At para naman sa kalagayan ng ating karagatan, wala pa rin tayong nakataas na gale warning sa namambaybayin ng ating bansa. Banayan hanggang sa katamtaman lamang ng mga pag-alon ng mararanasan sa mga baybayin sa Central Luzon, Southern Luzon, Visayas at sa may Mindanao. Samantalang dito naman sa may Northern Luzon, inaasahan natin yung katamtaman hanggang sa matataas na mga pag-alon, kaya iba yung pag-ingat sa mga papalaot dito sa may baybayin ng Northern Luzon.